for your love. Yo, what is up guys? Again, your boy Kenshin from Gantaran. So for this vlog guys, no, pupunta tayo sa bantay niya. So tumulong magmula hi. Oh, galit na galit siya dahil iiwanan ko muna siya dito. Iiwan ko naman na siya, magtatanim lang kami ng bitwela. So tutulong lang kaming magtanim, no? Dahil syempre tutulong din tayo, hindi yung puro lang dito sa bahay, no? So, kailangan tumulong din ako, baby. Okay. Baring aduti pugot ka na pipintas dyan. So, sa mga nabisita lang dito sa aming channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para ma-update ka namin kung may bago kaming video na i-upload. So, may mapan ako. Tingin ka nga. Maganda po gusto din. Okay, magkasawa ka. Nako, bye-bye. So, may iwan muna si ate yung Jocelyn dito sa bahay guys, no? So, pupunta ako sa bukid, no? Pupunta kaming lahat. Yung kapatid kong lalaki at si Papa. So, pupunta kami guys, no? So, nauna na pala sila guys, no? Kami lang dalawa ni Casey dito. So, sasakay kami sa kolong-kolong. Yeah, na mo yun dyan, kolong. Kita nyo, nag-good module, may mga nagikam-kamakam. Hi, baby. Nagikam-kamakamanin. Basta hindi ako nabubraan na, gididalatan. Balo na kata na ipiatos. Awanti, mga audio, bima. Okay, let's go. Papakita ko na yung bukid. Ay, napakita ko na pala yung bukid namin, guys, no? So, sa mga di pa nakakita doon, tara, samahan nyo ako. Tara, gala tayo, guys. So, ito yung gagamitin naming motor guys, no? So, sali ka vlog ka? So, ito yung kapatid ko guys, no? Criminology. So, pupunta na kami guys, no? So, let's go. So guys, nakarating na kami. Kita nyo naman yung Mio. Nandun. Kung bantay lang ni Baba. So hindi po tikit nakarating na kami. Dito na yung dito yung bantay niya. So aday upay pag namin gana dyan. Napang kami dyan. Kansay? Magkatig kami di danom. Iyawan di danom na eh. Saka-saka to na. Tan. Ay, ganito pang ano no, nakapagamin. Ang alimatak na kami Ay, adayo pa. Titilang ng minay. Ay, buti mask na ito. Hindi na makaangasaw. Kailangan natin tumulong sa mga magulang natin. Dabi baka na maglatang agsan daw. Ito yung kamayat pa Wala ka niya. Hindi mo kami bantay ata. Kami bantay. Dayo pa So malayo-layo pa tayo guys. No? Ito na yung sinasabi kong sangatan. Hinghigan lak pa yan. Kung kami namin una yung mga banto bihira lang niya. So hihingyan kami. Tiglabo pa ito pag nan Hindi ka sanay. Saka-saka.
Nangayanak ka na ano. Pumapalasan na ito eh. Makmiban tayo eh. Okay yan. Bigla ako ito sangatan. Sumangat kami. Pito nga bantay sangat. Ay pito nga bantay. Nagdagsam pa ito bibi din nun eh. Ginanata pala ito tuktok. Ginanata pala ito eh. Okay, ginana kami lang. Ba't So guys, pupunta na naman kami no. Nalpas kami ginanan. Hintay mo na. Saka kami pa yung nagaluti. Nagaluti, ano, babain. Nilalaga na yan, babain niya. Hindi ka na eh. Oh, bain. Pagdakam ka. Pagkapo da. Bain daw, mabain da pa ikita eh. Bain. Sana mali mabalin nga mapabainan. Yay, bain. May kapo da. Tingnan na dyan tayo mit ko yun eh. Ito lang na, sumurakat na kang kubatan ta. Kabubutan tayo tayo nagadunahala ni Papa nga ulig to yan. Biglat, nagdalakal. Mas Mike, nagsinsin na ulig ta. Biglat lang nga ulig nga pero eh. Nagdalakal na biglat. Mas may adobo nga dasili nga pa eh. Tatobog main. Hey, tigdalos niya. Yan dyan. Posibleng awan ulig ka. Alto yan. Nandito na yung nakarating din kami sa wakas guys no. Nang karating din tayo kakabsat. Okay. Ito na. Okay dito. Simula dito. Bantay may ato yan. Nabayag kami nga nakaburas ti maisan nga. Nagpamula kami ito pa lang. Ati gurduan ha. Nung walaan dati balatong utong. Kada karabasa. Kada tarong. Hindi pinagtalusan ti pagmulaan ti mais. Ay nga dyan. Ibangin nga sila. Yan. Hindi malumulaan ni Mama Is. Yung DJ banda na dyan, hindi kasabsabaan. Bagay yung banda sa sabsaba. Pantay hindi kasabsabaan. Sumanagado sa banga may awid niya. Wait. Ito pagtalugan pa ito. Mapantay mo sumuot nga agmulat yan ah. Hindi kilas maaari nga. Agmulat eh. Ano, kasari ko pagmulat bitwera sa niya. Ay, last ato yung imuladan na nakuha. Ito. Katakin nyo ganan, kada kasabsabaan man. May labay ti ano din eh. Tawag na rin. Puso ng saging. Yun. So dito guys yung pagtatariman namin yung timotikubo-kubo yung baset. Hindi naman naman eh Yato ma? Ha? Nangalam ti danom dalo sara? Ay ito. Ayan, di kalawa mo ti ano. Taltarong amin nara. Hingga na dyan. Nada na yung straight kita. Talong amin nara. Hindi to ba ang ira maistudya eh. Di pa eh. Kita yung straight na po. Nagkado na mulaan na ganyan.
Ajay, mga lati. Kasi ano, mais mo lang. Duwa talo ko na may isama, di mo balin. Ang nagbiag. Ayun tapang kami, bitwelas ba no, ano, utong? Ay, nakamuna kay bitwelasan. Tinya nga di mo lang may. Ay, utong. Tinya nga toy. Magtan. Kaya di Bagyo Beans man nakamula kayon? Eh? Outit. Nasaan? Apa kaldero di pangipanam me? Ay. Okay guys, no, sisimulan na natin itong pagtatanim guys, no. Tatanim na tayo ng ano, utong. Sige, talo ka na eh. Ang sulo na tayo ni Papa. Ay, dudua. Ay, gano'n yun eh. Yay. Nagaday ni guys eh. So, tapos ko na yung ano, may isang apartment niya. Oo, kami hindi taga-video ko. So, kastultan. Oo, ni ate yung Jocelyn niya. Jay. So, mga rugin naman to yan. Ipagagyak ka lang. Gadayo pa eh. Yan ma. Gadayo pa ganyan. Apa di kag dumog? Apa may susut mo? Apa, naglay nga. Hindi ka tuyo pa ganyan eh. Kung taga-video ko sa mga kasti pala. Banag ng mga tao doon, duwa pala kalain. Papawisan na ako guys. Lumalaki na yung init, bumbong na initan. Mumisit na tao to eh. Okay ka lang? Nakaluto ka sila na nambay. Ma. Kasi tayo guys. Yusay, kaya ba? Hindi tayo ba? Sabig na kon. Ito gagawin pero patay ta. Pero may init na mutan. Nagmeta tatay ka. Ito gabukot. Pininanan. Delikado ah. Masanbag na rin pa ano. Mandig sa kaya rin. Itudo to yun eh. Ganyan eh. Pero may nagsakit rin pa. Nagabgas. Ang nga nagwapo no ang tumulong ni pamilya niya. Tumulong tayo ba lang niya. Pang papogi points. Malasin takpa eh. Kailangan na bungutan namin doon pa. Nagbudot. Grabe. Okay, tara. Tuloy na natin guys. No? Hindi mo nagdumog ni mama natin. May shoot na. Ganyan kami gaya man. Ganyan natin palang manti ano na init lang. Hindi kaya yung tinda init na. Day. Patitag mo lang labit tuwelas. Kung labit tuwelas di mo lang may tata. Mas kailangan nagtatapapang namin. Okay guys, game na naman. Tanim-tanim na naman tayo, no? Hindi pa siya may sapartunan. So guys, nagpahinga na kami, no? Kasi 11 na. So magluluto na kami. Naka-aron ni mama ni Hiram eh. O, dabalo may
ano, karne, ituno ng sarta. Hindi ka mo ituno na niya na. Niya to, tulang nga ma? Tulang nulasag ma? Ay, kukod gayam to. Naimas sa kaldo na la. Naimas mga tibantay pa eh. So guys, pauwi na kami no. Pauwi na kami. Umuna kami kano gawin din niya. So, nalipatak in video ko. Tatay na lang kami ta. Pero may bising ko. Bising ko, di ka mo yung bravo yun, pre, mabising na ako rin, nalipatak in video. So, nakapag na kami pa yun. Hindi kami ano. Hindi kami baban. Hindi maturamin eh. So guys, nakarating na ako sa bahay guys, no. Inusuban na kada ako si Justin. Kiss na ako na bakit? Tago ko na ka, talanggod na. Grabe yung mga ating babae ito talaga. Nagdamulan na pas mo mo, Jol. Okay. Ha? May isa pa lang. Ha? May isa? Naman na nagpus ko. Ito pa kanya. Ako may, naglalaki man nila mura. Minsan lang. So, salamat sa panonood nyo guys, no? Hope you enjoy this video guys, no? So, wala mo nang shoutout ngayon guys, dahil pagod na pagod ako. So, see you sa next vlog, bye!